Good evening everyone. It's a sad day for sports fans around the world matapos pumanaw ng NBA legend na si Kobe Bryant. Meanwhile, 11 people are under observation in the country for novel coronavirus. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Anto Maraulio. Stand with us, stand for truth. Tuntua ko kami nakabalik na dito sa amin, sir. Pabalik na. Dahil daan-daang turista pa rin ang nakarating dito mula Wuhan simula na magka-outbreak, naka-alerto pa rin ang Aklan Provincial Health Office. Thank you so much. I love you. Fans around the world pay tribute to the late Kobe Bryant who died in a helicopter crash with his daughter Gianna. Kilalanin natin si Black Mamba sa mata ng kanyang mga tagahanga. Izzy Lee has the story. Five-time NBA champion at isa sa mga itinuturing na GOAT o greatest of all time ng NBA. Siya si Kobe Bryant o Black Mamba para sa kanyang mga tagahanga. Sa loob ng 2 dekada, si Black Mamba ang naging mukha ng Los Angeles Lakers hanggang sa magretiro noong 2016. Pero hindi lang ang kanyang galing sa court ang tinitingala, kundi ang kanyang overall work ethic na tinawag na Mamba mentality. At ngayong araw nga, isang trahedya ang gumimbal sa mundo. Ang idolo ng marami pumanaw sa helicopter crash sa Calabasas, California, kasama ang kanyang anak na si Gianna at 7 pang sakay nito. I spent the majority of the next 2 hours crying. Nagulat, nalungkot. Nakakalungkot. Hindi ako makapaniwala. Philippines. And thank you, Mr. Bryant, for taking time to be with us today. And I'm sure Simula 1998 hanggang 2016, maraming beses ang bumisita sa Pilipinas si Kobe Bryant. At sa huli ng bisita rito matapos magretiro sa NBA, nagpasalamat siya sa pagmamahal ng Pinoy fans na hindi raw niya kailanman makakalimutan. As a basketball player, I have not retired coming to Manila and working with you guys. And helping your dreams come true. Thank you so much. I am deeply honored by that. I'm speechless about it. Thank you so much. I love you. I remember talagang magkakata ko ng class just to watch his games. The younger generation hasn't really watched him play kasi nagsisimula pa lang naglalaro at the age of 4 or 5. Pero pag napapanood natin sila naka-Kobe Bryant na jersey, number 24, number 8, sapatos nila Kobe Bryant, tapos pag nagsushoot ng bola, sumisigaw ng Kobe. And it's overwhelming to know that it's bigger than basketball. Si Wendell nahirapan daw bumangon ngayong umaga sa tindi ng lungkot sa pagpanaw ng kanyang iniidolo. It was sad. I don't have words to explain how I feel. Kobe Bryant is the biggest hero of my life. Yeah, this is my little collection. Since 1996, Kobe fan na raw si Wendell. Bukod sa galing sa basketball, malaki rin daw ang impluwensya sa kanyang buhay ng Mamba mentality. Opportunity always knocks, but if you're not ready for that time, then that opportunity is wasted. 3 beses na nga raw niyang nalapitan ang kanyang idol. Pero ang pinaka-memorable, I was in LA in 2010. Before the game, I was standing outside the Coliseum, Staples Center. Figueroa Street was blocked off. But Kobe drove his car past the security. He rolled down his window. I was so shocked that unconsciously I shouted his name. And I think he was shocked because he looked at me and he was like, whoa. It was a big, sad moment for me. What drives me the most, and the thing that I enjoy the most being around every time I come out here is there's so much passion for the game of basketball. Isa siyang inspiration. He's the greatest of his time. Pag nawala yung legend, parang ang lungkot pakinggan. Mamba forever. hindi mo nga kailangan maging isang sports fan para humanga at ma-realize kung gaano kalaki ang impluwensya ni Kobe Bryant hindi lamang sa mundo ng sports, kundi pati sa buhay ng maraming tao. But as Kobe once said,
Heroes come and go, but legends are forever. Ako si Ilang and I stand for truth. Balik Wuhan, China ang daang-daang tourists galing Aklan. Kasama sila sa mga nakabiyahe bago pa magkaroon ng lockdown. Mula sa Aklan, may ulat si Shaila Garde. Nitong weekend, nearly 400 Chinese nationals na ang nakabalik sa Wuhan, China mula Calibo International Airport, sakay ng chartered flights na Pan-Pacific Airlines at Royal Air. Kabilang sila sa mga turistang nakaalis pa sa Wuhan bago nagpatupad ng lockdown doon sa gitna ng 2019 novel coronavirus outbreak. Paglilinaw ng Civil Aviation Authority sa Calibo, hindi raw ito maitatawag na repatriation dahil talagang nakaschedule ang return flights na ito. There's no repatriation, no, kasi walang order nga coming from our head agencies sa Manila, no? And we have no authority to declare the repatriation, only the higher management or agency natin. No, this flight nila is just a chartered schedule nilang na pabalik na ng Wuhan. Ang ilang turista, bagamat sang-ayon sa pag-lockdown ng Wuhan, hindi raw maiwasang mag-alala sa sitwasyong uuwian nila. I'm a little bit scared because it spreads so fast. Many people were attacked by the virus. Dahil sa incubation period ng 2019 nCoV, maaaring hindi agad makitaan ang sintomas sakaling tamaan man ito, kaya't pinangangambahan ng marami ang posibilidad na makarating ang novel coronavirus sa bansa. As of today, there are 11 PUIs or patients under investigation in the Philippines. Wala pang resulta kaya't wala pang kumpirmadong positive sa novel coronavirus. Dito sa Provincial Hospital ng Aklan, dinala yung mga turista from China na nakitaan ng coronavirus or flu-like symptoms for testing and treatment bago sila pinatuloy ng Boracay. Dahil daan-daang turista pa rin ang nakarating dito mula Wuhan simula na magka-outbreak, naka-alerto pa rin ang Aklan Provincial Health Office. In case po na meron tayong confirmed nCoV na case dito po sa Aklan, we're going to conduct contact tracing. Hahanapin po natin yung mga nakasalamuha or nakasama ng ating pasyente. Meron pong ruling ang Bureau of Quarantine na 4 persons in front, sa side, and backward dapat hahanapin. Kaya nga po, very important na pag nakasakay tayo sa eroplano, wag po tayo palipat-lipat kasi may implication po yan in cases na may mga outbreak. Ngayong Lunes ng gabi ang biyahe ng last batch ng mga turistang babalik na sa Wuhan. Ang ilang tourism workers sa Aklan, doble ingat at umaasang kasama na rito ang mga pasaherong nag-no-show sa earlier flights. Para hindi kami mawaan sa virus, tapos safe yung pamilya namin. Yung ibang guests namin na-quarantine, tapos yung iba hindi nakapag-schedule, hindi nakapaglaro ng activities dito sa isla na dahil sa virus. We will lose job, but also we think it's much better is cut down because we also afraid of, because it's for the healthy and because no medicine to cure this. Isang flight attendant din ang nakapagkwento kung kumusta ang cabin crew na sakay ng mga biyaheng pa-Wuhan. Nakamask daw ang lahat at sanitized ang eroplano. Mula dito sa Calibo International Airport, ako si Shaila Garde and I stand for truth. Nag-declare na po ng state of emergency sa Hong Kong dahil sa nCoV scare. Pansamantala ring isinara ang mga sikat na pasyalan doon. Manal Sugadol reports. It's the happiest place on earth, ika nga. Kaya maraming turista ang dumarayo sa Hong Kong Disneyland. At madalas, may side trip din sa Ocean Park. Pero, ang mga paboritong pasyalan na yan, isinara muna dahil sa novel coronavirus outbreak. Kasama ko ngayon ang pamilya Valdez na supposedly may biyahe ngayong madaling araw papuntang Hong Kong. Pero dahil sa hindi inaasahang paglaganap ng nCoV virus sa Hong Kong, ay pinili nila magstay muna at i-cancela ang kanilang flight ngayong araw. Ang dapat pong arrival namin is by 9 a.m. po in the morning sa Hong Kong International Airport. Sunday, nag-decide na po kami na wag na pong tumuloy. Baka po sa one time po namin na pag-alis, mag-cause po ito ng malaking problema po. Baka po kami mahawaan
or kami rin po ay makapag-transmit po ng viruses dito po sa Philippines. Laking panghihinayang naman ng pamilya ni Angelo at Hazel Lomberio na nasa Hong Kong na nitong Biyernes pa. Medyo upset dahil syempre yung trip namin para sa mga bata. But then we understand naman din para sa safety din naman namin. Wala pang abiso kung kailan magbubukas ulit ang mga theme park doon. Sa ngayon, mayroon ng 5 confirmed nCoV infected persons sa Hong Kong. Kaya itinaas na ni Hong Kong Chief Executive Carrie Lam ang highest emergency response level nitong Sabado. Mas paigtingin pa raw nila ang health precautions sa lahat ng entry points sa Hong Kong. Dagdag pa rito ang cancellation ng mga flights and trains papuntang mainland China. Kasama na rin dito ang extension ng class suspension hanggang February 17, 2020. 8 taon nang nakatira si Antonio Amos sa Hong Kong. Pansin niyang kahit saan siya lumingon, may nakasuot na face mask. Kung mapapansin niyo po, meron dito yung mga nagwe-wear ng mask. Karamihan naman sa mga tao dito na dumadaan ngayon sa precautionary measure. Para naman kay Angel na 4 na taon nang nagtatrabaho roon, mas nababahala siya ngayon kaysa sa mga nakaraang rally sa Hong Kong. Simula po nung narinig namin yung kaso ng coronavirus dito, syempre natakot din po kami. Kasi po, pag lumaganap po sa buong Hong Kong yan, wala po kaming choice kundi uuwi po kami sa Pilipinas. Kasi po, mas mahal po namin ang buhay namin kaysa trabaho namin. Kinumpirma naman ng konsulado sa Hong Kong na may isang Pilipinang na-quarantine doon matapos ma-expose sa mga bisita ng kanyang amo na nag-positive sa nCoV. Payo ng Philippine Consulate General sa Hong Kong sa mga Pilipino roon, mag-ingat sa mga matataong lugar, panatilihin ang kalinisan sa paligid at katawan, at tumawag agad sa kanilang hotline para sa biglaang pangangailangan. As of this time, wala pang kaso ng nCoV virus ang naitatala sa mga Pilipino na sa Hong Kong. Kaya naman, upang mapanatiling ligtas ang ating mga kababayan, cooperation sa mga government health precautions ang panawagan ng Philippine government. I am Manal Sugadol, and I stand for truth. Nakauwi na ang maraming lumikas matapos ibaba ang alert level ng Taal Volcano. Pero ang iba, wala nang nabalikan. May ulat si Nico Wahe. Kung anong kinatahimik ng Bulkan Taal nito mga nakaraang araw, Salamat po, salamat, maraming salamat. Siya namang pagsabog sa tuwa ng mga residente ng Tanawan, Batangas. Pabalik na. Dahil sa wakas, matapos ang mahigit 2 linggo sa evacuation center, ay pinayagan na silang makabalik sa kani-kanilang mga bahay. Ibinaba na kasi ng PHIVOC sa alert level 3 ang bulkan. Abay, tuntua ko kami nakabalik na dito sa amin, sir. Si Aling Glessy, magkahalong emosyon daw ang nararamdaman. Kahit na masaya kami nakabalik, kaya lang ho, tingnan nyo naman ho ang aming itsura ng kapaligiran namin. Wala ho pa kaming tubig, walang kuryente. Pero mas mabuti na raw ito kaysa makipagsiksikan sa evacuation center. Kaya ngayon pa lang ay sisimulan na raw niya ang paglilinis ng kanilang bahay. Sa Lemery, Batangas naman, tuloy rin ang pagtanggal ng abo sa kalsada. May ilang establishmento nga na puspusan na ang pag-aayos para sa balak na balik operasyon bukas. Continue lang ang buhay. Life must go on. Ito naman ang bumungad sa akin sa bayan ng Agoncillo. Ang paligid, wala halos ibang kulay kundi abo. Naka-lockdown pa rin ito, pero may mangilan-ngilan na sinamantala ang 4 na oras na window hours para maglinis. May ilan namang pumalaot na, pero hindi ang mga nasiraan ng bangka. Pero kung ang iba nakauwi na, si Cristobal, wala ng bahay na nabalikan. Lubog na kasi sa tubig ang kanyang bahay at wala nang mapapakinabangan dahil tuluyan na itong nawasak. Ako'y biglang
nalungkot dahil nga doon sa nakita ko sa aking mga bahay. Isang buwan pa lang namin, ang nagastos ko dyan ay kulang-kulang 200,000 sa bahay. Kulang-kulang isang buwan namin tiniran yun, ko naman agad na. Bago sumabog ang Bulkan Taal, hindi naman daw umaabot sa kalsada ang tubig sa lawa. Dati raw, kung makikita nyo yung bahay ni Cristobal sa likod, 20 metro pa o doon sa balsang yon nagsisimula ang tubig sa lawa. Ang katabing bahay nga ng kanyang kapatid, bubong na lang ang natira. Ito po, ang bahay ko. Ang nangyari ay ikaw ngayon. Halos hindi na po makita. Tubig? Puro tubig na. Isang yero po ang nakalutang. Mahirap man daw ang sitwasyon nila ngayon. Para sa mga residente ng Batangas, ang kanilang pagbabalik sa kani-kanilang mga tahanan ang hudyat ng kanilang muling pagbangon. Mula rito sa Tanawan, Batangas, I am nCoV and I stand for truth. Beijing has warned local officials in China not to engage in any cover-up when it comes to the novel coronavirus. Alam niyo, maraming videos na kumakalat supposedly showing the real situation in many parts of China. It's just very difficult to verify the authenticity of these videos. Nevertheless, merong mga natatakot na baka meron nangyayaring cover-up. So Richard, ano yung naririnig mo rin from your network? Don't cause for panic around the world. The World Health Organization has not yet gone for the global emergency. On one hand, kudos to China compared dun sa nangyari sa SARS back in 2003. There has been a significant improvement in terms of transparency of the Chinese government. Within a matter of a week and a half, I think 10 days from the first reported cases of the illness, na avail ng mga Chinese scientists, no, yung genetic sequencing, no, ng sakit na yan, coronavirus. So, pwede i-analyze ng mga experts from all around the world to develop necessary remedies, no, medicinal remedies. So, there's much more transparency in that. The Chinese government took it so seriously na they have done something unprecedented sa kasaysayan ng mundo, no, which is locking down a city of 11 million people. Let's not forget, the technical term uses the word 2019. So, etong sakit na to was observed actually more than a month ago. But the initial investigations and investigators that came from Beijing, parang na-downplay nila yan. The government has been also shutting down or criticizing people who have been more vocal about this from very early on. So the fear is that only one narrative is getting out. How much can we trust and close authoritarian systems like China, right? Nonetheless, going forward, I think other countries should really take this seriously. Just short of panic, right? There are many other things that we could do. We have to take this seriously enough, no? But at the same time, I hope this doesn't also become a basis for us to suddenly, panic about anyone coming from China, for that matter. And I think even though the World Health Organization has not announced an emergency situation, may mga ibang precautionary measures na ginagawa ng mga bansa all around the world. So this is unprecedented, and that's why we should take it seriously without panicking. Before we leave, here's a quote from the late Kobe Bryant. "Everything negative, pressures, challenges, is all an opportunity for me to rise." Good night, everyone. I'm Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth.